Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Sumi? Uwa man si Natsumi din ising danan. Natsumi, Rolando! Rolando! si Manang man ron? Gusto mo kayo nito mo? Manang! Manang! Nangsa ka? Si Natsumi! Si Natsumi! Oh, nga naman rin si Natsumi. Hain mo siya. Nawa! Unsa? Pero nga naman, di ba may adto magkasalungsod? Unya, May man ako si Natsumi sa lungsod dong. Kaganahan siya nga sorpresahon ka siyang lutoon. Nagkinto pa magani miga-migawa sa inyong kwarto. unya Manang, unsa man yung tabo, ha? Ganun nagdagan magang mipauli ka ron. Hain mo si Natsumi. Mawala na ako problema dong. Kasi diyang miabot na mis lungsod. Nananghin raman siyang mapalit og tambal sa uwat sa butika. Pero wa naman mabalik dong. Uy. Dali nang, pangitaon mo to siya. Pasaylo ay taon ko dong. Huwag yun ako tuyo ay taon. Huwag kay saan nang. Sige na, dali. Ato na lang pangitaon sa lungsod si Natsumi. Kini dong, mao ning butika ha nga iya untang palitan. Dali Manang. Mangutana tas sendera. Miss, nakita kag babae nga po ni siya nga mipalit og tambal sa tuhod din eh. Wala ba, sir? Wa ko kabantay. Sigurado ka? Wa man ko mabiya din, sir. Dini ra magyud ko sukat kanina. Mao ba? Manang, dali. Mangutana ta sa mga tricycle driver. Bay. Ganing nakakita kag babae nga may pagkahapon nga naabot din eh. Ha? Wala ba, bay? Dito sa unahan, bay. Punta na dito. Pasig, nakakita sila. Hain mo kasi Natsumi. Ganun kalit mo lang siya nawa. Dong. Huwag maging nakabantay ni Natsumi dito sa Picas Bayan's Terminal dong. Uy. Nang dili ta munong upapangita niya nang niargit to siya din eh. Sige. Siguro ko. O sige, tuyo ko na to ang tanasok din his lungsod. Ang garong mo mag-isip Natsumi din eh. Ambot dong. Sa makikatapusan niyang isulti diyan mo. Maurag yun to dong. Magpalit siyang tambal sa tuhod. O niya, milahos na kus merkado kaya ato na lang ko na may mag-abot dito. Pero magin siya mapas. Nauman na lang kong pangumpra. Mga ako nagipagita. Magin ako makit-idong. Magpipauli na lang ko. Apano masab dito sa bay. Mga ato na taka. Nang dili ni mahimo nang. Dili ni mahimo. Dili mahimo kalit lang mawa si Natsumi nga way rason nang. Maog yun. Hala dali dong. Pangitao na itong usap. Basig na uli na katos bahay dong. Uy, nagabian na lang utag tuyok-tuyok sa lungsod. Pero nang ang akong naibudngan. Kung anong huwag yun nakakita ni Natsumi dito. Maobitaw? Kay bulungan ka ayo. Nang pagdali nang manginaot lang tanang naasabay si Natsumi. Salamat. Nang nagsigang suga sabay. Basi naa si Natsumi sa sud. Natsumi! Natsumi, hain ka! Natsumi! Oh. Huwag magyapon siya din sa bahay. Natsumi! Natsumi! Natsumi!
gapon si Natsumi din sa bahay, dong. Ay, magdika siya nang. Ano kalit ba sinawa din eh? Wabakat na siya binuhangi, dong, no? Nang kinahanglan makita siya. Nang mabalik ko sa lungsod. Pero gabi na, dong. Ugma na lang ka. Di ba sasabot siya yung cellphone? Dong, basig doon na yun daw tang nahitabo ni Natsumi. Huwag gina kakita na Natsumi din sa lungsod nang. O niya, dong. O sa may mong plano karon na. Ang hapon. Posible nga ang hapon ang mibawi na Natsumi. Si Ichiro. Unsa? Mauna nang adtuon ako ang hapon. Sir Ichiro, tomorrow is your flight for Japan, di ba no? Hey, And you will forget na lang Natsumi, right? I will never forget her. What's the plan man, sir? I don't know. Uy, you must have plans, sir. You must make bawi-bawi ni Natsumi back and Rolando will be mine. Oh, ay lang kong agumod, sir. You Philippine, you traitor. Ikaw ang traidor! Hayes Natsumi! Where is Natsumi? Oh, Ay, nga na si Sir Ichiro man ang imo pangitaan ni Natsumi, nga wa man na mulakaw, kami ra may nag-atubang anak kay nasuko na ninyo. Was si Natsumi din eh? Wa! Hala, na-missing si Natsumi? Natsumi is missing. Patay. Nga na na-missing mo siya, Rolando? Kalit ang sinawa dito sa among gibakasyunan. Wow! Ay, sir, don't fight, sir, please, don't fight. Uy, sir, ayaw ko mabugno, uy! Ano to? Ano to? Ano to? Nariyusimasta. O na, tawas ng hilakon. Ay, ano mo? Ibali si Natsumi na ko! Stop! Ibali Yung alisin mo, oy! Fighting, oy! Ay, tama, oy! Ay, kakadako, ano ba yung mga tawhan na? Sir! Nag-away sila kay na-missing si Natsumi! Wait, stop fighting! It's not solving problem! Hoy! Hayes si Natsumi! Hayes si Natsumi! Natsumi, nukulis ka! Mabita ko kay Bawa, sir. Pero to fight is not a solving problem. We, me, you and you together will paytaon. Search the area, sir! Muna. Search the area to look for Natsumi. Kana, You really don't know? Nangita ko ni Natsumi! Busawa ko may bahaw ko nahin siya! Kung nawas Natsumi, atong paytaon. Tiyo, Oh, Rolando. O sige na itabo. Kumusta ang inyong kasal ni Natsumi? nawa si Natsumi, tiyo. Nalibot na mo ang tanang lugar nga posibleng atuan ni Natsumi, tiyo. Pero huwag gid siya. Basin gikidnap kini aron ipalukat sa mga Hapon. Ha? O dili ba? Mipauli na ni sa Japan. Sama siyang inahan nga kalit lang biya sa akong kinabuhi. Pero, Dili ni mo matagan ang dagan sa utok anang mga babayhana, Rolando. Labi na si Amalia. Karon, ikaw pa ang iyang mahalon. Apan sa kalit lang, mas importante niya ang kwarta kay kanimo. tiyo, Giingnan na ka. Ngayag yung pagsalig anang mga klasiha sa babae. pero tiyo, Kana kay kalit lang nga nawa si Natsumi. Iyan ang gusto nga mawa siya sa inyong mga mata. sa... May lain siyang plano sa kinabuhi, Rolando. Hoy, Carlin. Hi, Mas Rolando. da, toa ay, murag na matyan. Hain juga si Natsumi, no? Nya, si Sir Chiro. Masa bagi buhat? But lang. Kay murag wa masabto siyang kaugalingong tawhana, uy. Pauli na rabat to sa Japan, ugma. Uy, mau ba? Unsa? Missing si Natsumi? はい。彼女はフィリピンヘストの男と結婚しています。彼女が結束をしています。
Kinuo ko. Sana, Oh, Ichiro. Ichiro, garong kalit mang nawa si Natsumi. Ngano man? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!